Good day sa ating lahat. Nandito naman tayo sa panibagong episode kung saan ititest natin yung acetone kung totoo ba talaga na makapag-increase talaga ito ng gas mileage. Kasi marami sa mga YouTube channel na nag-recommend na ang acetone daw ay mabisang gamitin para ma-increase yung gas mileage mo para makatipid ka sa gas. So subukan natin ito. Nilagay na natin yung acetone. Bali 100 ml itong acetone na ito. Nilagay natin sa gas tank na may approximately 6 liters of gasoline inside the gas tank. So nilagay lang natin, tapos itakpan kasi madali yung acetone na mag-evaporate. Tapos paandar na natin while nag-warm up yung engine. Punta muna tayo dito sa dalampasigan. Ganda kasi ng view, ganda kasi ng Pilipinas, kaya ang swerte mo Pilipino. So nandito tayo ngayon sa Gayam, Barangay Gayam, Liloy, Zamboanga del Norte. Ito po yung buhangin ng beach na ito. Pagkatapos nito yung maraming mga bato kasi low tide ngayon. Pero kung high tide naman, yung tubig aabot dito. Ngayon low tide kasi. So while waiting na nag-warm up yung engine natin, pinapaandar na yun, punta muna tayo dito, mag-adventure ng konti. So ganito talaga pag low tide. Okay naman yung tubig ng dagat, kaya lang pag low tide malayo yung tubig ng dagat. Pero pag high tide dito, mas marami ng tubig nito, malalim na dito. So ang ganda talaga ng view. Kaya lang mainam na mag-swimming kung high tide kasi ito marami ng tubig dito, hindi ka na pupunta dun sa malayo para maligo pa. So yan, mayroong mga puno ng mangroves. Ganda ng clouds. Bali, ganito talaga dito. Wala masyadong bahay. Nakapaka-peaceful at serene ng place. Bali, meron palang starfish na nag-crawl. So, ganda talaga ng view. Wala talagang masyadong tao sa dalampasigan, tapos walang mga bahay. Meron lang dito is yung mga fishermen. Kaya lang hindi pa ngayon season ng pangingisda dito. Or minsan kasi hindi naman sila araw-araw na pumunta doon o pumunta sa laot para mangisda. At
dito kasi walang masyadong naka-standby na pump boat or sasakyang pangdagat, kasi dahil dito mabato, mahirap yung pump boat na dalhin dito sa dalampasigan. Pero sa ibang area nitong barangay na ito, maraming mga mangingisda, kasi yung primary source na mga tao dito ng income nila is pagsasaka saka mangingisda. Ang ganda naman ng buhangin, mix na po yung buhangin dito, may pebbles saka may sun. So balik na tayo para matest na natin yung yung acetone, kung totoo ba talaga nagpapataas ng gas mileage. So dito maraming niyugan, so hirap pala ng daan dito. Trail lang po, dahan-dahan tayo. Nandito tayo sa ilalim ng mga niyugan sa mga punong kahoy. Hirap pala, pero kaya. So sa mga ganitong sitwasyon, kung nagtitrail kayo, hindi nyo alam yung daan, mabuti na yung speed ninyo is low, kasi mahirap na matulin kayo magpatakbo tapos hindi nyo alam yung daan. Baka sa unahan ito is bangin. So sabi nga nila, takbong pogi lang. Marami palang puno ng siniguelas dito. Kasi ito yung municipality na maraming siniguelas. Siniguelas, capital of Zamboanga del Norte, itong Liloy. At para sa kalaman ng lahat, yung produkto din ng Liloy is yung peanuts. Maraming peanuts ito. May baka. Tanong tayo, ito pa ba yung daan patungong highway? Salamat po. Okay, parang tao lang dumadaan dito. At least nakapunta na tayo sa highway, nakalabas na tayo. Success po yung mission natin. So ang sarap talaga pag nasa highway ka na. Yeah. So far, okay naman yung andar ng motor. Kaya lang minsan may nagbabackfire yung muffler niya. Siguro dahil yung acetone is pinapataas yung octane level ng gasolina natin. Kaya sa mga nanonood, wag nyo po gayahin ang ginagawa natin. Nandito na po tayo sa sentro ng municipality ng Liloy. So yung verdict po natin
na-improve ba talaga yung gas mileage? Hindi po. Kaya nga huwag nyong gayahin kasi masisira lang yung motorsiklo ninyo. Mahirap na. So ang sarap talaga taga highway. Pag highway rat-rata na. Pero ride, keep safe at ride safely. Mabuti ng safety tayo. Shout out pala sa mga lahat ng nanonood at walang sawang nagsusuporta sa channel natin. Please support this channel by subscribing at hit the bell notification.